Welcome back to our channel guys. Ito panibagong video tayo about sa Honda Civic 2001 Dimension. Ang problema nga nito is kapag ano sir? Kapag 3,000 RPM. At mga 3,000 pataas yung RPM at saka siya Doon pa lang mag-shift. Nag-shift siya. Masyadong mataas. Makakadyot siya ng ano. Masyadong mataas 'yon. Parang maingay ka, parang nahihirapan yung makina bago makarating doon bago ano eh. Pero nung pinaltan nung speed sensor, nagkaganon siya. Hindi naman, talagang yun ang unang ano namin, napalitan na lang yung speed sensor muna kasi baka doon nga daw nagkakaproblema. Pero hindi namin ano yung shape. Solenoid ba yun? Hindi pa namin pinapaano. Yan, may check engine din siya sir, no? Opo. Sir, parang nung susi niyo. Opo. Automatic transmission. Mas natin itong alternator. Okay guys, welcome back to our channel. Rescue na naman tayo. Hindi na solusyonan sa ibang mga Shop. shop eh. Pero na-scan nila sir. Ha? Na-scan nila. Niscan, tapos wala namang nakita. Hindi ko alam kung niscan ba talaga. Niscan lang. Kasi may mga scanner na hindi kaya yung Luma na kasi ito Oo. yun nga rin na ano kami. Pero yun nga. Hindi namin hindi ko rin matukoy. Kaya sabi ko. ibig sabihin walang trouble codes na na-scan o nakita. Wala. May nag-check engine dati, inayos niya lang banda rito lang, isang parang sensor. Pag-ayos niya, kasi parang bumibitaw yung ano niya rin, hindi rin siya nakatune yung taas ng minor niya dahil doon. Taas ng, dapat mga 900 lang 800. Honda Civic 2001. High speed scan natin. Switch on naman tayo. Yun, sa engine meron isa. Sa transmission wala naman. Kaya dapat ipapabalik ko kasi wala pa akong pesa na thermostat saka thermostat. Sa engine siya may fault code na na-detect. Yan, waiting tayo sa scanning. So sa building na nga po ano? Total position sensor sir, oh. Yan. Dito kasi. Hindi ko naman masyadong A voltage low, mahina yung binibigay ng sensor na signal. P0122. Ano yan? Sa alternator kaya? Hindi po, ito yun, turuan natin. Continuous, ibig sabihin patuloy siya, nagiging problema. Ito yun sir, oh. Ito mismo? Ha? Yan na mismo yun. Nagalaw din kasi yan dati nung Sakyan pre. Yan, ito igagalawin natin tong sa TP niya, TP sensor para ma-check natin kung baka sa positioning lang kasi napalinis nga to dati. Kaya double check natin yung angle nung TP. Yan. Yan, nawala na yung check engine natin. Kung makikita nyo, kahit anong ref natin. Kasi ito kanina, in-adjust lang natin to. Sorry po. Yan. Pinatay lang natin yung markings dito para hindi na siya gumalaw. Yan. Kaya wala na siyang check engine. Tinanggal natin tong hose. Sir, okay na, wala na check engine. ayun na, Yan yung ating TP sensor. Yung voltage niya is hindi na below 10, 0.10 or 0.10.
Yan, above, ano na siya, above 0.10 volts. Kasi yung kanina, 0.04, kaya na-detect ni scanner na low voltage yung ating TP sensor. Kaya nag-adjust lang tayo dun sa TP sensor para makuha yung tamang timpla ng voltahe or yung tamang binibigay na anggulo ng sensor para nasa tamang voltahe siya. Yan. Yan o. Kung makikita nyo, wala na yung check engine natin. Ang gagawin na lang natin dito is i-road test kung babalik pa siya or hindi na. Yan.